Mga numero. Tadi. Wow. Putol na. Ayo. Ay. Di, masakit na sugpunan, ano? Pagkakaroon lang din. May lemon. Uy, saro-saro ang bunga. Huwag ka dyan sumingit. Ano, tanglay? Pagal. Ay, ko na dyan.
Ano nga nang apod kayo talisay? Suka naman. Kuha ng bawasan. Garo pati may mga laman-laman siya ano. Dawa ini ito na siya. Buhay niya. Arog kaya naglalaman yan. Bakit ni? Iguanin natong naman. Ibang variety ma'am to. Di ining klase kang natong inisi sa tubig. Di pa. Garoan na siya upland. Mataraba ang puno. No? Ay, iya perfect talaga ni kuahan ng ano pantano mo. Tasarok-suka naman sinda. Yung mga kabilo. Damat po tong linigon mo duman. Dakulo na ng pangtanom mo. Arin. Ah! Ano yan? Ano? Ulod! Ay, isa nagiging butterfly. Ay, wow, cute. Ulod yan. Hindi ka, oh. Masaya. Wow! Wait. Kailangan mong linisan. Kulang pang maray no. Nakul naman ni pagulayon. Maray. Ano niyo, daraw mo sana. Balad-balad. Ano ni si ano sa ano? Tapos, Dawg si i-istakon mo lang pag buhay kaya. Ay daw to. Ito naman sa tambayan na. hindi man nagapartambay ko sa insain. Ay di, may nakasuway sa ko. At yan, mahagad na yun yung pang ice cream. Bigyan mo na lang yung ano. Pero matagas pa. Yan na, baka matagas pa. Ay! Magayon na sungkit ah!
Yeah.